welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa tayo ng homemade ice cream. So nakikita nyo dito sa harapan ko ngayon yung mga ingredients na gagamitin natin. Since hindi pa tayo na-monetize and matagal-tagal mahabang proseso pa at marami pa tayong kakaining bigas. So, yung mga binili kong ingredients is yung yung budget friendly lang. So, tulad ditong Nestle cream, isa lang yung binili ko dahil maliit lang naman yung paglalagyan. Yan. For only 62 pesos. Pero kung sa grocery siguro binili, mas mura. Siguro mga nasa 60 lang. Makakamura ka ng 2 pesos. Then, ito, yung condensed natin is 40 pesos lang nabili. And, mahal yung Oreo, kaya yung sumo na lang. Yung binili ko para sa cookies and cream na flavor. And so, sobrang tipid ko, mga bakla. Ito, yung mixer na nabili ko sa Shopee, 199 lang siya. Tapos, ito is, tira lang to ni yours truly, Jaja. Don't forget to subscribe. Ililink ko ulit yung channel niya sa baba. Ito, nung gumawa siya ng cupcake, chocolate chips. Yung Nestle cream natin at saka yung condensed, kailangan chilled. Yan, tignan mo. Yung magiging itsura. Diba? Para siyang maging para siyang peso. Yung kailangan natin siyang simutin para walang sayang. Ito na siya, mga dragon, yan. Kailangan lang nating i-mix yan hanggang sa magdoble na yung kanyang, hanggang magdoble siya. A few moments later. Okay, ito na ulit siya, guys. Kita ba? Cute na. Parang nagdo-double na yung size niya. Sasalita ko kanina ba, hindi naririnig siguro. Okay, giniaan na natin yan habang nag-mix. And, buksan na natin. Ilalagay is yung condense. Pag nag-double na yung size, lagay nyo na yung condense. So, feeling ko naman nag-double na yung size niya kasi dumami. And, simutin nyo para hindi sayang yung gastos. Then, mix ulit. Mix ulit. Ayan, sarap guys! Oh my God! And so, tapos mamaya, ano ko ulit to. Level ko na to alisin. Sana nakikita nyo. Ayan siya. Satisfying. Ayan, buhok ko. Ba't pala nag-ipit ako? Nagpo-foamy na siya. Yahoo! Tignan nyo guys, ang sarap. Ayan pa lang, masarap na. Hindi ko pa nilalagyan ng sumo. Charing. And then, pag nakita nyo ng well combined na, well mixed na yung mga ingredients, you can add na your cookies and your chocolate chips. Pero, hindi na natin kailangan i-mixer. Haluin na lang natin. So, ito na yung itsura niya. Sarap. Parang yung sa Graham. Paggagawa ng Graham cake.
Then, set aside natin para ma-crush natin tong sumo. Ay, ano? Yan natin ang ano. Tapos, crush natin. Actually, maliliit na to. Hindi mo na kailangan durugin ng sobra. Lagay natin ng isa-isa. Oh my God. So, ano masarap yung sumo? Ano ba natin ng sumo? Kalimutan ko na. Dami. Tapos ano mo lang. Dito ba? Wow, sarap guys! Look. Di ba kung kasi ito ice cream may cookies? Cookies siya naman ice cream. Ay, oo, tama. Tapos, saluin mo lang. Yun na. Isa lang. Sarap. God. Ayaw niyang maano. And mag-at tayo na chips. Yahoo! And Bix ulit. Then guys, kumuha ako ng yung dating lagayan ng ice cream. Ano yung tawag dito? Container ng ice cream, yung maliit lang. Since maliit lang yung, konti lang yung ginawa ko. Tapos, transfer mo na siya. Transfer ko na siya sa container. At hindi pa yan dyan nagtatapos. Maglalagay ulit tayo ng cookies sa top. For toppings. So mga dragon, tapos na. Ito na siya. Palalamigin ko lang to and update ko kayo mamaya or bukas ng umaga kung ano yung kinalabasan. For sure naman ice cream yung kalalabasan nito. A few moments later. Higinain sa maugaling ko. Nakaasok pa nung asawa niya sa akin. Montage. Hirap niya, pag kinarap ka na dyan. Pag siningil ka ng nasa taas, tapos ka dyan. Ang tigas agad din. Yun, mamaya. Kakagawa ko lang eh. Tigas talaga. Reklamo sa kanya, galit sa kanya. Oo, tsaka isa pa yan. Sabi nagtanim ng galit sa kanya, ay nadali siya, ayos siya. Ay kung laking katawan mo, pag binawin ka ng sampung, para sa ulo. Tapos ka. Nakikita ka lang, nasundutan ka lang sa Alam mo, tikman mo, Bi, kung masarap. Tapat na naman yun, may baka lang tayo. Minsan na siguro, halimbawa lang, kunwari lang, binati ka lang. Pero, halimbawa, binati ka. Ano lasa? Binati ka. Sabi siya, ilag na sa akin, alam ba niyo dati, gano'n ka kami. Ilag sa nasaan. Sinundutan ka sa tagiliran na ano. Dati ko chili sa hindi magdidose. Di yung lasa. Wait lang. Napapureke nga ako ng bigas eh. Pureke, hindi ako kakabang. Kahit yung high speed lang isusundot sa tagiliran sa ito, tapos ka nun. Mas pagod ang pureke. Sa bigas. Oo. Pag ako pang pureke, Parang ano? Selecta. Oo eh. Ah! Tikman ko nga. Kasi namin laki ng katawan mo doon. Taga saan siya nga ito dyan, yari sa may nakakatapat siyang marunong na
Pag sinekta. Nire-reposa dito. Tapos may nakita nila 500 yan. Ang huli, 500 yan. Ang sarap guys. So as of now, ito yung pinakamasarap na nagawa ko. Try nyo na rin. Nang animo doon yung mga areglo. Dito ko na i-end yung video and hope you like my recipe for today. driver? Oo. Kasi may Kung nagustuhan mo yung video na to, may screenshot ako. like, subscribe, and i-share mo na rin sa mga Siyempre, friends mo. And gawin nyo na sa inyong mga Magbabayad bagets. na lang. Yan ang problema dyan. Pag yan natuto yan, Bye!